Hi guys, ito yung sinasabi ko sa inyong Pangi Falls. Ito yung Paghinay anak. Paghinay ha. Taya paghayakan, paghayani nga di. Ha? Hi. Sige. Diretso. Pagkairarayuan man hini nga pangangariguan lare. Pangi Falls nila sa barangay Ginuban, Lawaan, E.Samar. Hindi ka mahihirapan pumunta rito ay simentado na. Ganda ng jeans. Maliligo muna ako guys. Maganda rito, di ba? Saka kababagyo lang kasi kaya ganun yung tsura. Kaya mamaya naman guys, pauwi. My gosh. Kakatungkol ah. Ito dito sa pala. Oh.
Video, tiya, pag video. Pagkay taas pa. Eh, man. Hindi mo tayo pagkay taas. Sa ipat nga ito dito pagkay taas na inagian. Oh. Ako ang banhi. Landslide. Sida mama madali la. Sida mama madali la. Sige na. Yeah.